Sige, and then Esteban, pila po tayo. To be followed by Batagor, and then Maligaya 1, Maligaya 2. And then Zoni 1, and then John Marsan. Pala kami, tarpoy dito ka. Jopay. Tapos mapunta ako na lang. And then Samotalites. Kumaniki. Damo pala. Hoy, nandaw mo kayo, people! Hindi ka! Kapanikan! Hindi ka ba? Kapanikan! Hindi! Hindi ka mo kapag hindi!
tayo. Masaping ko ako eh. Tiwala ka sa akin, hindi kita ipapahamak. Malay ka ni Papa Ram. Ito. Urita na lang ka rin. Wala na ka rin. O tara, makyabeta na ka rin.